Morning guys, welcome to my channel. Please subscribe and click and hit mo na rin ang bell button kung napadaan ka lang. Welcome ka sa channel ko, manood ka kung anong gagawin natin ngayon. So eto, may bago tayong new project sa screen ulit. So ngayon guys, marami to kasi yung etong window screen na to is galing din sa ibang lugar, Saint Vincent. So in order to ng boss ko at nandumating dito at nag-complain nga yung customer about nga sa size na hindi siya compatible dun sa mismong main screen niya. So ngayon dito at i-repair natin lahat ng window screen. Almost 15 to 20 pieces siya. So ngayon mag-i-start tayo sa pamamagitan ng mga kagamitan ng plies, gunting, flat screw, and martilyo or hammer, tip o metro, and lagare, bakal, cutter, and some hammer na rin para hindi rin siya mag-damages ng any stain. So guys, welcome, stay tuned, lagi kayong sumuporta sa channel ko, and salamat, panoorin nyo hanggang dulo. Chicken out! Guys, mag-i-start na tayo sa ating gagawin, mission ba? So, samahan nyo ako at gagawin na natin itong project na ito. Right? So natapos na natin siya lagarin guys. So kakabitan natin siya ulit para
Ito na pala guys, tapos na natin siyang ibalik. Ito siya, binawasan ko lang siya ng sumobra na na size. So ngayon, sakto na siya. Hopefully. So ngayon naka 1 down na tayo. So sunod-sunurin na natin. Okay? Pag tropa ko kayo sa Pilipinas, walang problema dyan. Chicha lang, laban na ako dyan. Tropa eh. Alot pa kamag-anak, okay na sa akin yun. Basta chicha lang, basta sa atin yan, mga kaipalit. So second na tayo. Second screen window.